Yan yung bago nating motor. Nag-release na ngayon. Salamat kila sir. Tayo niyagan. Napakaganda. May bukasan na rin pala ng upuan dito. Ayos na ayos. Yan. Na-activate na. Ating bagong motor. Yun. Bilis ah. Ano agad? Yun lang. Yun na. Nakaano na agad ah. Naka-ready na. Bilis. Yan. FI. Thank you sir. Okay na yan sir? Ilalabas ko na? Shoutout kay Sir TJ. Sir, ano pangalan mo sir? Si Sandrex. shoutout kay Sir Sandrex. Yan, yung mga ano natin. Si ma'am. Pakalimutan ko pangalan mo ma'am. Shoutout na lang ma'am. Thank you. Yan na siya. Tingnan natin. Wow, napakakbo. Oh, mamaya, i-gearbox pa tayo, no? Pag-release. Kita-kita na lang tayo mamaya. God bless. Ito yung bagong kuha nating motor, no? MIUI 125 2023 model, cyan color. Ayan yung napili nating kulay. So ngayon nireview ko siya ng konti para makita nyo, no? Ayan. So gabi na ngayon mga kapatid, ngayon ko lang siya binidyohan ulit. Pero abangan din natin sa YouTube channel ko itong video na to. Ayan. Sayang yung isang video natin na ginamit natin to. So gagawa na lang ulit tayo ng video. Kasi nakorap eh. Sayang naman. So ayan yung function niya. Yung panel and then yung mga switch. Ito pala mga kapatid ay automatic headlight on na. Once na binuksan natin yung or sinusuyan natin, nakabukas na yung ilaw niya kasi wala na siyang switch dito. Nabukasan ng ilaw, no? Yan. Tapos yung pindutan niya sa upuan, meron din yan mga kapatid, no? Yan, kita natin. Ipipress lang natin pabalik yung susi, bubukas na yung upuan. Yan, ganda siya. Nagamit na natin siya ng isang beses. Kaya medyo madumi na ng konti. Linisin na lang natin ulit. So, kaya naman ito yung napili ko. Dahil kailangan ko ng matipid sa gas. Dahil FI na to, matipid siya sa gas. Dahil sa layo na rin ng biyahe natin everyday galing sa bahay hanggang sa work. Halos 35 kilometers ang layo. So balikan 70 kilometers. Kaya kailangan matipid talaga yung motor natin. Ayan. Logo ng Mio, then yung logo ng Yamaha doon. Tapos
blue core engine. Meron din siyang safety lock dito. Brake lock. Ayan. Ganda ng handle niya, silver. Meron din siyang side stand kill switch na. Pero yung ilaw nito mga kapatid, hindi pa siya LED, naka halogen bulb, pati yung signal light. Pero okay naman, pwede naman natin palitan ng LED yan na ilaw na mas malakas pa. Yung mga susunod nating isi-set up sa kanya. Then yan, meron din siyang decal sa gulong. Yun yung kagandahan dito, no? Hindi ka na bibili. May naka disc brake, tapos naka single pot caliper. Tapos dito meron siyang mga winglet dito. Ngayon ang ganda niya, na parang carbon fiber pa. Ayan. Magagamit din natin to sa ating pagpa-vlog. So yun lang mga kapatid, maikling review lang dito. Sana po ay nagustuhan nyo yung aking video.